Nagsagawa ang Commission on Elections o COMELEC Albay ng briefing sa mga kawani ng media sa lalawigan upang linawin ang mga alituntunin at tungkulin ng media sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, layunin ng pagtitipo na gabayan ng mga mamamahayag sa mga dapat at hindi dapat gawin lalo na sa loob ng mga voting precincts. Kabilang nga sa mga mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng panayam sa mga botante sa loob ng presinto, pati na ang pagkuha ng mga larawan o video habang minamarkahan ng mga botante ang kanilang mga balota. Ipinagbabawal din ang pagtanong sa mga botante na may kaugnayan sa alinmang kandidato. Kinakailangan ding humingi ng pahintulot sa Electoral Board bago kumuha ng litrato o video sa loob ng presinto o canvassing centers. Maaari lamang manatili ang mga media sa itinalagang lugar para sa kanila. Dapat ding titiyakin na hindi makakaabala ang mga media sa maayos na daloy ng eleksyon at ang mga panayam ay dapat gawin sa labas lamang ng mga voting precincts. Pero di ka mo dapat mag-disrupt sa proseso kang pagboroto. Okay? So, di man sana ang pigahagad kang COMELEC. Ang lahat po ng aktibidades ng COMELEC, lahat po inaanyayan ang COMELEC media. At sana panatiliin nyo ang magiging professional sa inyong dealing with courtesy and see to it po na pantay-pantay, impartial po kayo at walang kinikilingan. Dagdag pa niya, para sa pagkilala at pagtanggap ng pribilehiyo na ibinigay ng komisyon sa pag-govern ng eleksyon, kailangang nakasuot ang mga kawani ng media ng kanilang COMELEC-issued ID sa loob ng mga presinto. Ang mga local media practitioner, lalo na ang mga accredited ng COMELEC, kayo po ang aming partner sa pag-informal, pag-cover ng lahat ng mga aktibidades ng COMELEC, lalo na sa naralapit na eleksyon. Kayo po ang boses, kayo po ang mata ng mga botanteng ng Albay. So, ang paalala ko po ay gawin natin ang ating trabaho na ipaalam ang dapat malaman ng publiko ng pantay at walang kinikilingan at makuha ang side ng bawat anggulo ng isang istorya. Pinaalalahanan ng COMELEC ang mga kawani ng media na sumunod sa mga patakaran at maging huwaran ng patas at mapayapang halalan. Ang mga lalabag sa mga patakaran ay kukumpiskahan ng kanilang media accredited ID o matatanggalan ng accreditation at maaaring maharap sa election offense case at administrative case. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.